magandang hapon. Ngayon, magpapa-change oil ako. Di ko na kaya. Ayan, papa-change oil. Tara guys, samahan niyo ako magpa-change oil. Ayan. Change oil mood tayo ngayon. Welcome pala sa aking channel. Isarog Bicol Vlog. Hello po sa inyong lahat dyan. Shout out po sa may mga channel. Ayan. Tsaka, thank you sa lahat-lahat ng sumusuporta sa aking channel. Salamat sa view ng simpleng video. Okay guys. Tara po, magpapa-change oil po tayo. Okay, wait niyo po. Papakita ko po sa inyo paano magpa-change oil. Okay, sige bye. Guys, mamaya, later. Guys, alis na tayo. Magpapa-change oil ako. Ayan. Sama ka, Ate Tess. Change oil tayo. Sige, tara. Nasa, Ate Tess. Kasama ba yun? Kasama ba yun? Ha? Ha? Wala. Boring ka pagkakapit ng tela. Wala na gumagawa eh. Sakit sa kamay. Mabait ka ba yung skill? Di ka na magtinda skill di. Wala namang ano. Ibaba mo. Hindi naman ako paghapon eh. Pag nag-ano ka. Ano mo kay Ato? Pwede mo nga. Asahan, sabi ko ayun talaga nang may pera. Ano mo sa akin? Ano mo kay Ato kahit hindi sa baba? Wala namang ano. Parang hindi, diba? Patay mo na, pwede na. Pwede na. Saan dito? Saan na? Ito pala ang tabuan. Change oil. Ayan. Hindi ka nainitan. Tanggalin mo muna yan. Ha? Tanggalin mo muna. Okay, mag-snack tayo. Huwag ka mag-alala. Hindi bayad? Yan na babayad. Wala pang bayad. Yan, masaglit lang naman yan. Change oil. Natanggalin lang naman yung oil niya. Ayan. Ay, sus, maitim na. Ilang buwan na kasi yan eh. Ayan, malapot na, di ba? Maitim na. Ano na siya? Dito lagi nagpapa-change oil si yung anak ko eh. Oo. Wala eh. Hindi nakangang ka to. Angat na to. Ha? Wala siya Angat na kaya nakanganga. Sabi ko nga, baka hindi lang naayos yung pagbalik. Wala na kapilay kasi yan. May kapitan yan. Kasi bukas pa. Ha? Ano?
yan. Yan lang eh, yung nasa lana. Ito na siya. Gana lang. Kailangan din natin Pwede pa ba yun maayos, kuya? Kaya natin, walang kakabigan. Wala na? Pero matibay naman yan, naka-ano naman yan eh. Naka-rapid lang. Wala na eh. Ayun, tatalian. Kung may kakabitan yan, walang problema eh. Wala may tatalian, may butas. May nakakabitan. Kaya talian. Oo. Yung ganitong itatali. Hindi ubrat eh. Kasi kailangan kumapit ka. Wala nakakabitan eh. Okay lang yan, hindi naman ano yan. Eh, ganyan talaga yan, nadisgrado eh. Buka natin palitan ng bone bearing dyan. Muna. Magkakasya yan. Kano lahat? Okay, magkali lang ito. 260, kay madam. 260 daw, bakit kayo madam? Sa 50. 310 na lang para sa'yo, madam. Ay, ito talaga. Wala eh, gusto ko mang gawin yan, walang kakapitan eh. Oo. Ano na ako sa ko? Yung nakadikit na kabuka na, napansin ko. Yeah. Right, right. Importante may service pa patapuntang trabaho. Nasa labas tayo, Ate Tess.